Mga katek, meron akong ginagawang microwave LG, isang inverter type. Dalawa to, dalawang inverter type. Upang malaman nyo kung sira ang magnetron, ito ang gagawin yung pag-testing, pag-check. Ito, kung ang magnetron ay sira. Meron akong dalawang magnetron dito, isang sunog, yung isa naman hindi sunog, pero dalawa sila ay sira, ay gumana. Meron naman akong isang magnetron, ito yung isa, brand new magnetron. Ito naman, sirang magnetron, pero mukhang sunog kasi umitim. Ito naman, mukhang brand new, mukha talagang brand new, pero sira. Ito naman, mukhang hindi naman brand new, pero inatake ng ipis, sira din. Yan, may tatlo akong sirang magnetron. Kung paano nyo isi-check, ito ang gagawin nyo. Ito yung bagong magnetron. Yan, ang gagawin nyo, ito lang. Yan, isisiting nyo yung multi-tester sa ohms. Yan, ohms. Yan, sisiting nyo sa ohms. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ohms resistance, auto range. Yan, ang pag-check na ito, ganito. Ito, gagawin nyo ha. Ito, yan, ito yung tatlong sira. Ang gagawin nyo, pag-check na ito, kasi high voltage to, magnetron. Okay. Ito, ibabody ground nyo. Ang isang test prod, kahit saan dito yung black o pula o itim. Yan, lalagay nyo sa body ground. Ito, sa body. At saka ikakabit dito. Yung pula naman dito. Kahit baliktaran, okay lang. Yan, kailangan, yan, walang resistance dapat. Yan, pero ito meron 584 ohms. It means 584 ohms, it means ano siya, leak siya, may leak. Yan, ito naman yung isa, ito yung pangalawa, ito, yan, meron siyang 215.7 ohms. Yan, 215.7 ohms. It means may leak pa rin siya, may resistance. Pangatlo, yan, ito yung pangatlo. Kailangan walang resistance to ha, pero ngunit meron siyang 87.5 ohms. Yan, it means itong ganito ang pag-check ng magnetron, kung sira ang magnetron. Kasi karamihan sa mga technicians hindi alam kung paano mag-check. Yan, yan ang pag-check. Pag may resistance, sira yan. Ito yung hindi sira. Yan, napakita ko sa inyo ha, yung hindi sira. Yan, kakabit ko dito ha. Yan, yan ang hindi sira. Yan, walang resistance kahit isa. Kailangan walang resistance yan. Kahit mega ohms, kahit mega ohms, kailangan wala. Kailangan zero. Yan, kailangan zero yan. Yan, zero. Tandaan nyo, ganyan check ng magnetron. Okay ba, mga katek? For life. Thank you for watching.